Yun. Good morning 59. Good morning guys. Unahan ko lang kayo ng konti. Konti lang. The trap is sprung. Panibagong araw, panibagong pag-asa at panibagong buhay na naman mga 59. Panibagong vlog. Pero ganun pa rin. Nasa kalsada pa rin tayo. Pang-update lang ba sa ating YT channel. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Madidimot na yata tayo. Oy, ang bibilis nyo. Move. Relax lang, relax. Takbong pogi. Ngayon may kayabangan to. What's up sa inyo guys? What's up sa ating lahat? So may physical examination kami ngayon. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Wala na! It's a prank! Naghintay ka ba? Right. Agham Road.